Dance moves natin dito sa Pinas. Walang iba kundi ang Mastermind. Follow niyo po sila dito kasangkayan. Hi po kasangkayan. Ako nga po pala siya. Your dancing kalahi. Ulam pala siya na. Birthday mo yan? Hindi Alam ko na, happy puso. Valentine's Day ba yan? Hindi rin po. Kasi ngayon pag-aaralan natin ay Love by Kendrick Lamar. Very meaningful. It's all about love. Ang sarap celebrate ng love, di ba? Kaya, let's go kasangkayan. Dito tayo. Binod po ito para sa inyo. Pasensya na po yung kasangkayan, hindi perfect. Pero bibigay ko po yung best ko para sa inyo. Nice ba? Medyo lalayo po ako kasi confine yung space natin para magkasya lahat. Okay? 1, tapos 2, 3, okay, tapos cross, kick sa kanan, okay, tapos shake lang natin yung mga balikan natin, kanan muna, tapos kaliwa, kanan, pagkakaliwa, taas ng konti yung right leg, boom, okay, para masimulan po natin ng maayos kahit paano, isa pa, from the top, 1, 2, 3, cross, kick sa kanan, shake, shake, tapos, baba, boom, boom. Okay, nice kasangkayan. Ngayon, konting footwork tayo. Boom, twist, pakaliwa, boom, tapos, taas natin yung right leg, boom, kick, taas, baba, para mag-slice tayo. Okay, tapos, 1, 2, 3. Yun, okay. Isa pa doon, slice, 1, 2, 3. Yun, okay. Parang like isolation po. Left, right. Okay, pagka left ulit, sabay na yung lalabasukan ng paa. Left, tapos boom, boom. Lagay sa front yung kanan. Tapos kick, kasabay yung kamay. Pagka baba. Tapos baba yung kanang paa. Tapos dito, ayun, medyo usog ako ha. Dito, boom. Tapos boom, boom. Okay. Isa pa doon tayo sa slice muna. Sorry, confined kasi yung space. Pero kaya-kaya, di ba? Okay. Okay. Slice. Tapos, 1, 2, 3. Leg isolation. Left, right. Okay. Left, right. Left. Doom, doom. Kanan. Kick sa kaliwa. Baba. Kanan ulit. Tapos, pagkapantay. Doom. Okay. Twist yung mga tuhod. Doom. Baba, tapos zoom. Okay, isa pa. Try natin. Zoom, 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 zoom. Tapos 1, 2, 3. Zoom, zoom, zoom. Zoom, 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 zoom. Okay, tapos punta tayo sa right natin. Kaliwang paa muna, tas kanan, tas kaliwa. Okay. Left, right, left. Okay, usog ako ng konti ha. Intindihin nyo na lang po yung space. Sorry. Okay, left. Tapos, pagka right foot natin, labas natin. Labas din yung mga kamay. 2. Tapos, angat tayo konti. Tapos, 2. Yun. Okay. Tapos, next, harap na po tayo. Ito yung right foot natin. 2. Tapos, twist natin sa harap. 2. Same sa kaliwa. 2. Doom, konting baba, konting baba, doom, doom. Okay, nice kasangkayan. Ito pa natin. From the top. Kala nyo, ang lamig, no? Wala nga kaming aircon, nakasara pa yung buong bintana. Sipin nyo kung gaano kainit. Ba't ka nag-long sleeve yan? Mga iba naman, di ba? Parang good vibes. Di ba? Quick lang. Commercial muna, no? Okay, from the top. 1. Okay. Pansin nyo po, naka-twist yung kanang paa, tapos lalabas yung kaliwang paa ng ganito. Okay, ganyan forma niya. Zoom, zoom. Okay, okay. 1, 2, 3, cross, kick, shake, shake. 1, 2, 3. Tapos footwork, zoom, twist, right leg, kick, balik, baba, slice, tapos 1, 2, 3, leg isolation, left, right, left, zoom, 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 kick sa kaliwa, baba, kanan ulit, pagkaliwa, zoom, twist yung mga tuhod, sug ako, tapos zoom,
Muna tayo sa right side. Left foot, right foot, left foot. Left, right, left. Okay, tapos pagka right foot, zoom. Angat ng konti. Baba. Okay, tapos harap tayo. Twist, twist. Twist ng paa. Zoom. Zoom. Okay, tapos zoom. Zoom, zoom. Okay, try pa natin. From the top ha. 1, 2, 3. Cross. Kick. Shake, shake. 1, 2, 3. Twist, twist. Up. Kick. Balik. Baba. Slice. 1, 2, 3. Neck. Isolation. 2, 2, 2. Kick sa kaliwa. Baba. Kanan. Kaliwa ulit. Twist na mga tuhod. Okay. Zoom. Zoom. Tapos. Left. Right. Left. Right ulit. Paangat. Pababa. Tapos. Twist. Twist. Tapos. Zoom. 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 Yan. Okay. Doing better kasangkayan. Isa pa. 1, 2, 3. Cross. Kick. Shake, shake. 1, 2, 3. Twist. Right leg up. Kick. Balik. Baba. Slice. 1, 2, 3. Neck isolation. 2, 2, 2. Kick. Baba. Left foot ulit. Bend na tuhod. Zoom. Zoom. Tapos. 1, 2, 3. Right foot, left foot, harap, twist, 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 zoom, din, heart, di ba? Siyempre po puso, di ba? Love nga eh. Okay po kasangkayan. Let's try some more. Okay, yung kaya natin, di ba? Okay, game. 1, 2, 3. Cross, kick, shake, shake. 1, 2, 3. Twist, leg up. Kick, balik, baba, slice, 1, 2, 3, neck isolation, doom, doom, kick sa left, baba, right, boom, bend natin yung mga tuhod, tapos, ulit, okay, 1, 2, tapos, left, right, left, okay, usok lang ako ha, tapos, angat ng konti, baba ng konti, harap, twist, twist, boom, love, love. Okay, kagaya ng pag-love ko sa inyo kasangkayan. Hey! Kasangkayan. That's it, pansit. Sana po nagustuhan niyo itong munting tutorial ko. Ayun, subukan niyo po kasangkayan. Napakaganda, napakasarap sayawin at napakagaling po talaga ng Mastermind. Loding-lodi ko po talaga sila. Ayun, maraming salamat po kasangkayan. Tiwala lang po sa sarili, lalo po kay G. Laban lang, di ba? At practice lang tayo ng practice, di ba? Kakayanin yan. Isang fist bump po na dyan, okay? Maraming salamat po ulit. Peace and love. Love you all kasangkayan. Thank you po muli. God bless.